Welcome to Amsterdam! You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Morning, titas. Wala pang 6, pero naglalakad na ako ngayon papunta sa bus station o bus stop. Medyo malayo yung bus stop ko ngayon. Work tayo hanggang 12 ngayon. Tapos sunduin siya na sa school and then ihatid sa swimming lesson niya. Ang cute naman. Mga ano din po ito, mga 20 plus minutes na lakad. Maagang exercise. May mga ano pa naman ako, 10 minutes. And malapit na tayo. So, hinahinay na ako. Ayan, may mga 5 minutes pa ako. So, chill na tayo, no? Kahit ako'y pinagpapawisan na. Ang aga-aga. Mainit na po dito talaga. Especially these days. 4 minutes. Pero actually, yung bus ko, usually dumadating 2 minutes earlier. Malapit na tayo. Ayan, nagsiset up sila ngayon. May market pa lang ngayon. Hindi ko alam. Anyway, close pa yung shop namin. So, wait muna ako dito. The next day. Morning, titas. Lakad na naman si Mama G. Next day na po ito. Sumpay-sumpay lang taanin. 7:22 po ako ngayon. So, itatry ko yung bus malapit lang dito sa amin. Kaya, nakakapagod yung palaging habulan sa umaga pag 7 o'clock ako doon sa kabila na bus stop. I-try ko dito kung mamamanage ko yung time. Kasi po, pagdating doon, maaga ako nakakarating sa work. Pero naghihintay ako ng matagal kasi hindi pa naman ino-open yung store. Matagal dumadating. Yung mga kasama ko yung magtago-open ba, hindi din siya pwedeng i-open ng maaga. For safety reasons. Pero yeah, try natin to. I hope it works kasi yung gap niya is only 5 minutes ba. Start ako ng 7. Nakakarating ako doon, including the lakad. 6:55. So same time din naman nag-open yung na dumadating yung taga-open ba. But yeah, I hope this works out. The perks of waking up or working early in the morning, sunrise. Kita mo yung sunrise. Dito na tayo. I still have like mga 8 minutes siguro. So after work nga po pala, pupunta doon yung kaibigan kong si Fatima. Kita kami sa Dinbos mamaya. At siguro sabay kaming magdi-dinner. Tingnan natin. Kita-kita na lang po tayo mamaya. No? Balikan ko na lang po kayo mamaya. And I hope matapos ko tong vlog na ito. And if you notice po, these days lumalaki na naman ako. So, kailangan na naman ng diet.
Yeah. Mabilis talaga akong lumaki na nagkakaedad na ba. But yeah, anyway, balikin ko na lang po kayo mamaya, no? A few moments later. Ano ako, di ba? Nagtawag dito. Oo. Gutom na kami. Kita na naman kami. After ng work, Summer na summer siya, oh. Sana all. Pakita yung mapakano. Ako black na black. Punta na naman kami ng Frenchie. Ay, ako pala. Yung naadaanan ko sa kabila, sis, ang dami. Kain, lunch kami. Gusto ko yun. Nasa Frenchie Cafe ulit kami. May matcha ako, matcha latte, and then, ito siya, ano siya, kamote. May fries si Fatima. Tapos may American pancake ako. Lakad-lakad. Painit ni. Sobrang init. Sakit na ng mukha ko. Tingnan mo yung mga ano. Hala, naka-line sila oh. Ang cute nila. Naka-line talaga. Nagmi-meeting sila sis. Ay, flag ceremony pala. Para silang may flag ceremony ba? Naka-line talaga sila. Nag-order si Fatima ng takeaway na Asian food. Sana dito na lang pala kami. Sobrang init sa labas. Masakit na yung dito ko. Pula na yung dito ko. Masakit na. The next day. Good morning, titas. Good morning, Tita. She's all blue today. My bag is blue and my hair is blue and my dress is blue. Oh, you wear your bag already? Be, can I smell the ilok? Can I smell the ilok, Be? Be. Kahumot sa ilok. Na, bye, titas. Bye, Tita. Anna is going to school. Yeah, baka. Mainit na naman today. Mama. Maglalakad lang kami. Ayan, naka-shorts din ako, naka-chinelas. What? What are you looking for? No. Dagan kayong atik ni bata eh. Luspad man ko eh. Lipstick ta kadali kay. Marami daghang ginikana dito. Maraming parents doon. Minsan, nag-greet kami ng mga parents na nag-usap ng mabilisan. Kala, oy, napaday ko itlog sa akong bag do. Parang ano. It's already 8:20, love. We have 10 minutes to walk to school. Nagkumpuwa lang gamay. Okay, mga chicks, bang ubang mama dito. You want baby powder, my love? Baby powder. Ay na lang, oy. Let's go na. And bye, tita. See you later. See you later. Dali lang. Sa ating mga strawberry dito, 3 beses na nakapag-pick si Ana. Madami nang kailangang i-pick. So, tomorrow morning, mapipick siya. Maliliit siya this time. Ayan, ang dami nila, no? Pero ang dami kasing leaves sa Ang daming dahon kasing dry. So, hindi masyadong klaro yung iba. But yeah, madami pong bunga ngayon na. Natatago pa dito yung iba. Ang dami. So, I will let Anna wear gloves later. Ang dami ngayon. Marami siyang ipipick talaga bukas. Nakolekt na ng kahapon yung basura. Yung napubulok. And hindi namin siya nakuha kahapon. Pwede pa naman ngayon. Sus ko din. Kaso yung tsaka yung mga dahon ngayon. Pero okay naman yung mga bulaklak. Ayan. Sobrang init. These days, this week talaga, this whole week, grabe yung init. Summer na talaga. Pero tomorrow yata, parang medyo maulan siya. Ang dami kong kailangan gawin this week. Out today. Day off ko today, pero
Pag nanay ka, asawa ka, wala ka talagang day off. Hindi na uso ang day off. Well, of course, pwede kang anytime mag-rest in between. Pero, yung day na kasi, yung day off ko kasi, yun lang talaga yung time na nakakapaglinis po ako dito sa bahay. And nakakapaglaba. Sobrang busy din si Mr. these days kasi maaga siya sa umaga. Nagmamadali siya kasi yung aso ng parents niya. Kailangan niyang puntahan. Ilakad sa labas. Tapos bigyan ng pagkain. Tapos diretso na siya sa trabaho. Yung lunch break ni Mr. hindi na siya nakakauwi dito. And doon na siya sa parents niya. Sa bahay ng parents niya kasi mas malapit sa work niya. Tapos nilalakad niya ulit yung aso and pinapainom, pinapakain, ganun. And sa gabi, same din. Diretso siya sa parents niya. Tapos nilalakad ulit, tapos pinapakain. Tapos uwi na siya dito, kakain, tapos spend time with Ana, and then patulugin si Ana, yun. Busy siya for 3 weeks, ganun yung 3 weeks. And then, mas nagiging tight yung schedule niya, lalo na pag 7 p.m. ako natatapos sa work. Kasi, gusto ko kasing pinipick up nila ako para maabutan ko si Ana nagising. Kasi pag nag-bus ako, most likely mga 9 o'clock na ako nakakauwi kasi hihintayin ko pa yung susunod na bus. And which is past 8 o'clock na. And then yung biyahe, medyo mahaba yung biyahe papunta sa amin. So mga 9 o'clock na talaga and syempre tulog na po yung aking anak. Ayoko yung gano'n na hindi niya ako nakikita before siya natutulog sa age niya ngayon. So yun talaga. Although yung talagang nakatayo ako ng chika, no? Ayan, mag-switch tayo sa camera dito. Yun, yung mga pagbabago sa namin po, sa schedule namin gano'n. Gawa nga nung yung trabaho ko, iba't iba yung oras. Pero, carry bells naman. Which is, I kind of like because may time pa akong mag-ready, may time akong i-ready siya sa umaga. Kasi normally ako yung naghatid kay Ana sa umaga pag hindi ako 7 o'clock nagtatrabaho. Kay, di ba, para mas may time si Mr. ba? Kaya kailangan niya puntahan yung madali siya palagi. Kaya hindi ko din siya masyadong pinipressure na gumagawa dito sa bahay. Kaya alam ko, busy din masyado yung schedule niya. Yun lang talaga, tulungan lang talaga kasi choice namin na parehas kaming magtrabaho. Ako din, kasi, okay naman talaga yung makakasupport naman talaga si Mr. sa aming pamilya kahit hindi ako mag-work. Pero, hindi ko po kaya na hindi magtrabaho. Kailangan kong magtrabaho para may sariling income talaga. Para sa akin lang para may sarili akong income. Iba't iba naman kasi, pero si Mr. okay naman siya. Kaya, ayoko yung wala akong trabaho, hindi ko kaya. Kahit part-time, okay lang po sa akin kasi at least may sariling income. Tapos mas may time ako kay Ana and mas may time akong gawin yung mga gawain dito sa bahay. Yun. Kailangan ko na namang bumalik sa pagda-diet kasi lumalaki na naman po ulit ako. Hindi ko talaga na-lose yung nagain ko lahat sa Pilipinas nung umuwi ako. Kasi pagdating ko dito, wala akong trabaho. And then, luto ng luto, kain ng kain. So ngayon, wala na. Bigat na naman. Magda-diet na naman po tayo. Dahan-dahan na naman ba? Kasi may mga nararamdaman na naman ako sa yung katawan. Mabilis ako mapagod. And then sumasakit na naman yung bewang ko, yung kasukasuan ko. So, kailangan ko na namang mag-lose. Kaya, hinahinay lang tayo ba? Anyway, I hope okay po kayong lahat and I hope okay yung mga araw nyo. Later po si Ana may birthday party, na-mention ko yata. May birthday party siyang pupuntahan. Naka-ready na yung gift namin para sa bata. Kasi yung batang yun, pumunta din sa birthday ni Ana and close sila ba? Nasa classmate niya kasi. Tapos, after ng school nila, diretso po sila. Ipipick upin sila ng parents. I don't know. Magbavan siguro sila. Kasi maraming bata ang sasama. Dadalhin sila ng diretso sa play area. Pero kailangan ko pa ding puntahan siya sa school. And then, bigay yung birthday gift niya sa bata. Yun. So, si Ana mamaya, mga makakauwi. Ihati din po sila mamaya. Mga 6 or 7.
sunod-sunod po yung birthday party na pupuntahan ni Ana kasi bukas may birthday party din siya. Naalala niyo yung kalaro ni Ana na batang lalaki, yung sobrang close niya. Minsan, naglalaro pa din po sila and nag-appointment kami. Ganun. Hindi ko na lang masyado napapakita sa mga videos kasi hindi naman ako masyado nagbablog na these days, no? So, yun. Birthday niya po bukas. Puntahan din po ni Ana yung birthday party. Yun. So, yun lamang yung mga ganap po namin these days. Walang masyadong special na kaganapan. Yung daily buhay-buhay lang. Ganun lang. And bukas, may time kami ni Mister na makaalis na kami lang dalawa. Kasi nga may birthday party si Ana. Hapon pa naman siya ihahatid. So, lalabas po kami ni Mister. Sobrang tight talaga ng schedule these days. Akala ko dati, pag medyo nagsisettle na, kaya-kaya na yung time. Pero, mas lalo mang nagiging busy ba? At anyway, balikan ko na naman po kayo mamaya. Marami akong gawain dito sa bahay. Labada day to day and linis talaga. So, kita-kits mamaya.
Nahumanan jud ko diri sa kusina. Tapos nasa kusina, once in a while, nililinisan ko po yung water heater natin. Nilagyan ko ng cleaning vinegar. Tapos Conmac Azine ang tawag dito. Tapos pinapakuluan ko siya. Halo may konting tubig tsaka dishwashing liquid. And I'll leave this open for a bit. Then after that, iboboil ko siya ulit. Pero hindi siya gagamitin. Cleaning na naman. Wala nang assign. Yung ano na lang. Yung ano mismo. Yung ano lang yung water lang ba. Yun. I feel accomplished na. Nalinis na dito sa my kitchen. Pero yung floor namin, hindi pa. Kailangan pang linisin ulit. At least yan. Malinis na. And then, doon clear na. I mean, nakahugas na. Yung floor na lang yung tupagin ko dito sa baba. And, saan naman niya itong dagway? Ay, mama pata. And yung ano, yung sa taas may siguro mga 5 or 6 na loads ako doon. Tapos yung mga nalabhan na, tutupiin ko sila. Sineseparate ko po lahat ng damit ni Ana, lahat ng damit ni Mister, and sa akin. Tapos yung mga towels. Yung towels na organize ko na. Tapos yung isa-isa ng mga damit namin, asakasuhin ko. Gusto ko silang matapos lahat before na pick upin ko si Ana, before ko puntahan si Ana, para later in the afternoon, pahinga lang ako. Talagang magre-relax lang ako. I feel so productive and productive naman tayo sa morning na to. So pretty. She's back from her birthday party. Oh, from a birthday party, not hers. Ayan, kumakain siya niya, no? May platter siya dyan. Cheese, crackers, strawberry, strawberry jam. Tapos may, pa siya dyan. May grapes. Pinapapak niya po yan ngayon. You had fun at the birthday party, yeah?